Oh, just now I open. By touch. One minute. 1 minute. Ayan. Yaman. Bubukas ko lang. Oh. May pumasok. Ay, Wakar, mega love shoutout. Wakar, thank you for coming, Wakar. Thank you so much, lalabs, Wakar. Good morning. Maya, after 30 minutes. Wakar, thank you. Give me likes. Wakar. Give me likes, lalabs. Give like to my live, Maya. Wakar, thank you. Lover. Skin. Bakit? Give me like, Wakar, thank you. I like already. Ayan, thank you so much, Wakar. Thank you. Just now I start my live. Ayos, tagal mo. Makakatulog na naman ako. Kasi kanina, Laniski, i-like mo muna yan. Di ka pa nag-like. Kasi kanina, nag-higa-higa pa ako. Ang dami-dami kang tao kanina. Nakakapagod. Nagpahinga muna si host. From work. Ayan. Because it's host, I feel tired, no? Princess Luna, mega love, shout out. Hayos at mga kaibigan, pwede pa-view ng short clip sunset. Ayan. Thank you so much, Princess Luna Walker. Ako nga 11 ako natapos ng work dito bahay. Ano ba ginawa mo? Naglaba ka na naman. Naglaba ka na naman, Laniski. Panaylaba ka na lang, uy. Di pa nga kumain, Laniski. Later I'll eat. Naglaba, naglinis, nagluto. Wow, sana all. Ayan. Nagluto ka na naman. Ayan, everyone, thank you so much. Wakar, thank you for coming again. Princess Luna, ayan, Laniski, dikitan mo yan si Princess Luna, oh. Mary Rose, Madam, tamsak dan sis. Ayan. Ayan, salamat po sa patamsak, Mary Rose Nation, Madam. Ayan. Thank you so much. Kabubukas-bukas ko lang po. Dapat kanina pa ako nag-start ng LS ko, kaso lang pagod ako eh. Naghiga-higa muna ako. Parang feeling ko kanina hindi ako mag-sisyolokso. Thank you po, Madam. Feeling ko hindi ako mag-LS kanina, pero pinili ko, sabi ko baka naghihintay sila sa akin. Sabihin baka di na naman ako nag-LS. Kapagod kasi.
Alam niyo mga lalabs, hindi madaling pagsabayan ang work at yung white tea and sis lagi ka pagod. Opo. Ayos at mga kaibigan, ayan si Princess Luna. Laniski, magbaba ka ng bahay mo. Laniski, ayaw mo magbaba ng bahay. Laniski, shout out Laniski lalabs. Thank you po Madam Mary Rose lalabs. Ayan, Bicol ng Oragon nagbaba ng kanyang ipatamsak po sa premiere. May premiere ka pala. Sige, patamsakan mo natin yan. Sunod natin si Mimi Lisa Migalab Shouts. Good morning everyone. Tamsak Kylie lalabs. Laniski, ayan, patamsakan muna natin si Madam Mary Rose. Sunod si Laniski, pangatlo si Princess Luna. Ayan, patamsakan muna natin siya. Miss Yam, tamsak dan. Migalab shout out everyone. Thank you so much. Good morning, how are you doing? From Kylie Krepner. Hello, Stoslok Naos. Ista tamsak pala from Denny Morcus. Migalab shout out everyone. Thank you so much. Patamsak dikit please upcoming LS. Mga lalas palablab po yung nakapin patamsak sa kanyang premiere. Laniski dyan ka lang muna ha. Kusina ni Maels Harangwas. Ayan, kusina Migalab shout out. Jakitan kita lalabs. Ayan, kada na lang kita nakadikitin kay kusina ni Maels kay Ikay Vlog. Galing ako dun kanina kasi habang nagigahiga ako, ng banana ako mga lalabs. Nagagalaw yung camera. Pawats host. Ayan, sige po lalabs. Denny Marcos. Kusina Maels. Habang nagigahiga si host, ng banana ako. Patamsak please. Ayan. Lalab patamsakan si Miss Yam. Ping Vlog, Migalab shoutout. Tamsak dan. Hi po ma'am. Ping Vlog, thank you for coming lalabs. Ayan, nakadikitan kita kay Ikay Vlog. Laniski Vlog, patamsak po ang nakapin mga lalabs sa kanyang premiere. Ayan, tamsakan na natin si Madam Mary Rose. Patamsakan mga lalabs. Yan, tamsak na ako. I connected to the link. Madam Mary Rose, please connect to Kylie Krepner. Thank you so much. Dragon Gaming Migalab shout out. Ping Vlog and Kusina, meron na po kayong mga jacket lalas. Pwede na po kayong magbaba ng inyong mga bahay. Thank you so much. Jonalyn Vinafi watching from Denny Morcus. Ayan, Madam Mary Rose, tamsak na po. Kalimbang ko nga to. Magandang umaga host from biyahe ni Juno. You miss me everyday, Kylie. Sino ba yung nagpapatamsak kanina? Si Miss Yam patamsak daw ngayon. Tamsakan natin yung lalabs. Miss Yam. Premiere mo pala to. Ayan. Ayan, Miss Yam, tamsak na ako sa'yo. Sino pa ba yung nagpapatamsak kanina? Mary Rose Nation. Din si Princess Luna. Princess Luna, nandyan ka pa ba? Umalis na ata si Princess. Ayan, patamsak naman mga nalabs na nakapin. Princess Luna. Laniski, makipaglablaman ka muna dyan. Huwag ka umalis. Hindi ka makaka... Ayan, meet Kura pala to. Yung mga lalas patamsak po sa nakapin sa kanyang premiere.
Ernie Calvo Migalab, shout out po, Sir Ernie. Nabuwang na. Sir Ernie Migalab, shout out, Tamsak host. Ayan, Migalab, shout out, Sir Ernie Calvo, 10. Kylie, thank you. Denny, Mary Rose Nation watching. Ayan. Princess Luna, hi. Matamsak, ayan, natamsakan na kita, Princess Luna. Pinanood ko yung video mo, yung sunset. Ayan, 7 million in the house. Migi love, shout out, 7 million. Thank you so much. 14 tamsak host. Salamat sa patamsak, Kylie. Tintin, good AM host. Migi love, shout out everyone. 7 million in the house. Migi love, shout out. Ayan. Kylie Kripner vlog, nakapindan. Ayan, Mary Rose Nation. Pasuklian na lang po Sir Ernie Calvo. Dan na po Sir Ernie Calvo lalabs. Biyahe ni Juno. Migi love, shout out. Nagbaba ng bahay. Nakapindan, lalabs. Ayan, Denny Morcos dan. Sa'yo pabalik na lang from Mimi Lisa. Tamsak dan host from Gisere 69. May love shout out. Dennis Morcos, thank you from Meros Nation. Are you ready to my Disney video soon? Yes, Kylie, no problem, Kylie. You can upload now. Ayan. Dino TW from Jonalyn Bunapwe. Gisere host pa-view. Ayan, sige po lalap Gisere. I-view natin yan. Jonalyn Bunapwe, nagbaba ng kanyang bahay. Gisere. Nabuang na tong katabi natin, tawa ng tawa. Ping vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Lanitsky, nandiyan. Saan ka na naman, Lanitsky, nagpunta? Tintin, ayan. Denny Morcos, Mimili, salamat, balikan kita from Denny Morcos. Biyahe ni Jono, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Haven't even done it yet. I'm gonna be going into more days. That gonna be Saturday. Today is Thursday. Miss Kelly, yes Kelly, no problem. Tagasaan ka, host? Tagaasa ka, host? Nandito ako lalab sa UAE. United Arab Emirates, pero taga Bicol ako. Ayan, Bicolana lalabs. Si Bicolana ng Oregon. Patamsak po sa nakapin. Patamsak mga lalabs. Patamsak. Ayan, nandyan ba si Luna? Luna, Princess Luna, nandyan ka lalabs. Princess Luna lalabs. Nabuang na tong katabi namin. Tawa ng tawa. Gisere, Denny Marcos, Danville, all sa'yo pabalik po. Gisere, ano yung ginawa mo? Proud OFW, Yahoo, may love shout out to Sok host. Ayan, thank you so much. Kylie, yes Kylie. Denny Morcos dan to yung miga sa Egyptian student from Biayne Juno. Kumusta host, pwede makipaglaban? Sige po, makipaglaban kayo. Saan ka sa Bicol? Sa Kamsur po, Kamsur Tintin, Kamsur. How many videos of fireworks at 8 PM almost close? Yes, Kylie lalabs. Team Ernie Calvo, tamsak dikit. Ayan, Sir Ernie po. Ay, ano bang ginawa ko? Diyan muna pala natin. Princess Luna, nandyan ka pa ba, Princess Luna? Princess Luna ba? Wala na. Sir Ernie, ano ko pala to, bibigyan ko ng jacket, mali yung nagawa ko. Ayan, Sir Ernie po, salamat po. Incoming LS from Proud OFW. Biyahe, ayan. Baba kayo bahay niyo mga kapatid from Proud OFW. Denny Morcos dan from Jonalyn. Jonalyn nagbaba ng kanyang bahay. Already uploaded my new video. Ayan, just about 4 days ago from Kylie. Proud OFW dan sa premiere mo. Ernie Calvo. Jonalyn Vinafe, ayan, nagbaba ng bahay.
Danny Marcos nagbaba ng bahay. Biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. I'm sorry night 4 days ago. I mean I'm sorry uploaded it yesterday. Miss Kelly no problem lalan. Diyan na rin din sa'yo palablab din thanks. Thanks host from Team Ernie Calvo. Walang anuman po. Sir Ernie Calvo. Ayan salamat. Diyan na rin Binafi nagbaba ng kanyang bahay. Ping vlog tapos na sa'yo. Pabalik na lang. Ping vlog please connect to Meme Lesang. Tamsak sa nakapin sa premiere. Yan, may premiere pala sa Sir. Biyahe ni Juno Dan. Diyan mo tayo sa mga premiere mga lalabs. Inas ko yung pa ako nangalay ako. Can you guys connect to me please and I can connect back please from Kylie. Jonalyn Dan from Proud of W. Biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Sino pa dyan di ko dikit baba kayo bahay nyo? Jonalyn nagbaba ng bahay. Pareha kitang lugar ragay kamsur ako host. Asa ragay ka pala lalags. Nasaan ka ngayon? Nasa Pinas ka ba or nasa abroad ka? Denny Dan from Proud of W. Thanks Denny from biyahe ni Juno. Proud of W nagbanong bay. Ayan Jam Kabubus. Morning Jam Kabubus. Migalab shoutout lalabs. Ayan Jam meron ka na pong jacket Jam. Biyahe ni Juno nagbaba ng bahay. Mga lalabs. Lanis kinandyan ka pa oy. Lintian naman tong babaeng to oy. Paano ka lalaki yung bahay mo hindi ka dyan umalay ka na lang umaalis. Juno Polpak sa'yo palablab din things incoming LS. Ayan. Jonalyn Bunafe nagbaba ng bahay. Connected to Dalpin from Kylie. Sino pa dyan di ko dikit baba kayo. Proud of W pasukli po ha. Ayan. Jonalyn Dan, Jonalyn. Please connect to Proud OFW. Akrimadan. Thank you so much po Sir Ernie. Jonalyn Bunape, mga lalabs yung mga binababa naman po ni Nightbot. Beke naman, dikitan nyo naman yung aking mga member mga lalabs. Magbakas lang kayo dyan, mag-iwan kayo sa dulo ng aking pangalan so that alam nilang sa akin kayo galing. Thank you so much. Jonalyn nagbaba ng kanyang bahay. John, inunahan na kita kanina kapatid. Proud of W bahay po from Danny Marcos. Yan 11 million in house mga shout out. Jam Kabubus nagbaba ng bahay. Biyahe ni Juno po nagbaba ng bahay mga lalas. Palablab si nakapin. Dan na sir kanina Danny Marcos. Tasha Dan from Ernie. Sir Ernie thank you so much. Thanks Proud. Did you hear me saying that I connected to the link? I wasn't really hearing your that much. Okay, Sir Ernie, this one, Kylie Kripner already done connected to you. Pabalikan na lang po. Danny Marcos, nagbaba ng bahay. Tintin, nagbaba ng bahay. Jonalyn Bunafe, ayan. Full pack, pabalik na lang. Proud of W. Hello, my lovely hostess from L3. Jam Dan, ayan, from Ernie. Pasukli sa mga inunahan ko. Thanks mga kapatid. Lalas, pasuklian nyo po si Proud OFW, yung kanya mga nadikitan, may baka siya mga lalabs. Jonalyn, ayan, Jonalyn, nagbaba ng bahay. Yung aking member dyan, si Ebs Mamalinta, palablab naman ako mga lalabs. Ayan, Jam Kabubus, Ernie Dan. Sir Ernie, masuklan na lang po si Jam Kabubus. I just wanted to let you know I really could not hear you. Ang kulit naman oy. Ayan, Sir Ernie pa suklan na lang po si Kylie. Please connect to Kylie Kripner. Sir Ernie Calvo. Biyahe ni Juno, Madam Madonna Dan from biyahe ni Juno. Tintindan sa'yo palablab din. Thanks from Proud OFW. Danny Marcos nagawa ng bahay. Jonalyn Binape, Ernie Calvo. Jam na unahan na kita from Ernie Calvo. Biyahe ni Juno nagawa po ng bahay. Good morning host. Migalab shoutout lalabs Akrima. Kamusta ka na lalabs? Hindi ka pa muni, Akrima. Kumusta na yung WH mo lalabs? Giselle, ayan. Nagawa ng kanyang bahay. Jonalyn Binapidan to Yumiga. 469 ako from biyahe ni Juno.
Ernie Calvo 10, full pack dan, pasukli na lang from Tintin. Giser dan, ayan. Mga dalas, patamsakan naman ako sa aking new video, new upload. Ayan, si Bicula ng Uragon, ako yan mga lalas. Pa-view naman yung aking premiere yesterday. Kylie, Denny Morcos nagawa ng bahay Tintin na una ako sa'yo my dear from Ernie Calvo. Nandyan pa ba si Luna? Umalis na ba? Laniski nandyan ka pa ba Laniski? Bakit umaalis ka naman oy? Laniski nakatulog ka na. Tapos patamsak sa premier ko from Jam Kabubu. Sige Jam, magbaba ka ng bahay mo dyan. Tindan from Proud OFW. Tintin, pasuklian si Proud OFW dan sa'yo. Dan sa nakapinhos from Proud OFW. Sir Ernie, pasuklian si Proud OFW dan po sa'yo. Tusok na sa premier mo host from Ernie Calvo. Salamat po. Sino ba yun may Jam Kabubus? Salamat Ernie. Kylie Lalas. Ayan, thank you so much everyone. Denny Morcos nagawa ng kanyang bahay. Kylie, what is this Kylie? Sino may premier Jam Kabubus? May premier ka? Doon muna nga tayo sa may mga premier mga lala. Lahat na dikit ko host, mga nagbabayon ng dating dikit ko na. Sige po lalas. Nauna na ako kay Proud of Devil, may extra pa. Ayan, proud dan na pala sa'yo si Ernie Calvo. May extra pa daw. Kylie, Jam Kabubus. Handa na ba kayo sa nakapin mga lalabs? May premier pala si Sir Ernie. Ayan, tamsakan muna natin. Ikaw, Jam Kabubus sunod ha. Diyan naman tayo sa may mga premier mga lalab. Antiririt, piririt na pam pam pam. Ayan, ano ba yan? Nangain na naman si Lolo ng Unyimas. Proud of W Tusok, are you having fun from Kylie? Tikyus host at sa mga dumikit sa tusok at sumukli ayuda at susukli pahihiyay. Punta tayo kay Jam Kabubus. Ano to, premier mo ba to Jam? Punta mo tayo sa may premier. 10 million indang smigil na shout out. Proud OFW dan sa'yo from Team Ernie Calvo, lalas. Ayan, patamsakan yung premier mga lalas. Nakapin, premier, ayan. Ayan, tamsakan natin yung nakapin mga lalab. Tamsak lang, sapat na. Ayan, Bicula ng Uragon mga lalabs yung aking new upload dyan. Ayan, palablab naman ako, patamsakan ako mga lalabs. Thank you so much. Bicula ng Uragon. Wala to na likes. Pampirit na. Mga lalabs, patamsak po sa nakapin mga lalabs. Ang nakapin mga lalabs may premiere. I connected to the Proud of Dan. Proud OFW, please connect to Kylie Krepner, please. Thank you so much. Aba? Yeah.
Mimi Dan I proud, please connect to Kylie Krepner. Lalabs, proud. Mimi Dan din sa'yo kapatid, thanks. Mimi Dan din sa'yo. Huwag mong tinatutunaw ako, Mimi Dan, yan, mali tuloy ako. Jam kabubos, kalimbang all na ako sa'yo, pakibalik from Giselle, ayan. Ayan, Danny Dan from Jam Kabubus. Dragon Gaming new video. Tintin Jam Kabubus full pack from Tintin. Ayan, Jam Kabubus, pasok lang na lang si Tintin na lang. Ayan, 13 million in the house. Thank you so much everyone. Si Madam Madonna pala to, si Madam Kabubus. Mga lalans, patamsakan naman po yung nakapin sa kanyang premiere. Giselle Dan din sa'yo kapatid, from Proud. Hello, sorry, don't have YouTube channel, so you guys can still connect me if you want. Proud FW or Lance, thanks kita ko bakas mo, from Ernie Calvo. Proud FW, salamat din. God bless from Giselle. Ayan, 14 million in the house. Miguel Love shout out. 14 million. Sorry, I mean to say the other way. My voice was a little cracker lithium. What am I? Okay, Kylie to say was those can still connect me. Those one to I would like. Thanks Boss Ernie at sa mga dumikit tusok sumukli ayuda. From Proud FW, 14 million in the house. To please do that if you could. From Kylie. Mga tamsaks Madam Madonna from Pink Vlog. Ayan, Madam Madonna, nagtamsak na sa'yo si Pink Vlog. Jeff Vlog, Miguel Love shout out Lalabs. Tamsak Dan Host. Ayan, Miguel Love shout out everyone. Thank you so much. Thank you so much everyone. Thank you. You're such a nice person to host. Ayan. Thank you so much Kylie Lalas. Mga lalas, palablab po ang nakapin, patamsak sa kanyang premiere. Mga lalas, maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa walang sawa yung pag-support sa akin. Ayan, thank you so much everyone. Thank you. 17 million in the house. Miguel Love shout out. Tamsak dikit agin sa'yo. Salamat po Sir Ernie Lalas. Maraming salamat po Sir Ernie. Giselle, ayan. Jam Kabubo, salamat po from Giselle 69. Pinablabin nyo yung nakapin mga lalabs. Can you turn off my link please? Sino pa dyan didikit baba kayo? Ayan, 15 million in the house. Miguel Love shout out 15. Proud OFW, nagbumapo ng kanyang bahay mga lalabs. Proud OFW. Bicolanang Oragon, Kalimbang all sa'yo, pasok lipo from Giselle 69. Alam ko Giselle, matagal na akong nakadikit sa'yo lala. Si Bicolanang Oragon, ako rin yan. Jonalyn Venafek, can you drop my link? Hindi siya marunong magbaba ng sarili niyang link mga lalams. Tamsak premier sa nakapin from Jeff Blanks. Proud to 500 ako host from Jonalyn Vinafe. Sige lalabs, ikaw na sunod. Baba mo yung bahay mo ha.
Jeff Vlog Dan from Ernie Calvo. Jeff, pasuklaan na lang po si Sir Ernie Lalabs. Dan na sa'yo. Ayan yung aking mga member Lalas. Palablab naman ako sa mga binababa ni Nightbot. Halis muna ako, host from Tintin. Sige po Tintin, salamat Lalabs. Mag-ingat ka palagi. Pink Vlog, bahay mo po from Jam Kabubus. Junelin Vinafe po nagbaba ng kanyang bahay. Jeff Vlog Dan Kalimbang Tamsak, sa'yo po pwede pasukli from Gisere. Ayan. Pink Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Junelin Vinafe. Tintin pasukli, maawa ka from Gisere. Tintin, bago ka umalis Lalabs, suklian mo muna si Gisere. Ayan. Junalin Dan again from Ernie Calvo. Junalin, magbaba ka. Saan na ba yung bahay niya? Junalin, ayan. Punta tayo kay Junalin. Yan si Ernie, maraming salamat po. Yung aking mga member pala di ko nabababa. Ayan mga Lalabs, thank you so much Junalin Vinafe. Ino Bambam. Junalin Dan from Jam Kabubos. Ayan, salamat po Madam Jam. Mag-iwan lang ka po ng bakas para mabalikan. Ernie Calvo Dan, ayan, from Gisere. Junalin Vinafe. So right, be my lady of the night. Kino Bambam. Yan mga Lalas, palablab na kay Kino Bambam. Ayan, binababa ni Eileen Skiblang. Ang aking member dyan mga Lalas. Din yung mga binababa po ni Nightbot. Palablab naman ako mga Lalabs. Thank you so much. Junalin Vinapin. Ayan, nakapin ka Lalabs. Junalin Vinapi Kalimbang from Gisere. Gabay mo ko, migalam shoutout Lalabs. Gabay mo ko. Gisere, nauna ako sa'yo Lods. Kanina pa. May extra pa from Ernie. Ayan. Hello host, migalam shoutout po Lalabs. Lalabs gabay, migalam shoutout. Thank you Lalabs. Yung mga Lods, palablab naman ako sa binababa ni Islandsky. Ayan. Hindi yung mga binababa ni Nightbot mga Lalabs. Ayan, Bloody Coder po binababa ni Islandsky. Palablab naman mga Lalabs. Ayan si Kino Bambam. Short video lang yan mga Lalabs. Akrima Lalabs, good morning. Kumusta ka na Lalabs? Kumusta na yung ano mo, WH mo Akrima? Nakaplay ka pa rin sa akin Akrima. Pero hindi ko alam kung muni ka na ba. Nag-message ako sa'yo doon. Nag-comment ako doon ng kagabi. Yung tanong kita kung ano muni ka na. Harang, salamat sa parang Lalabs. Tawan ay igal lang. Junalin, palablab po kay Junalin. Dan sa nakapin 474. 7 Junalin Vinafe. Punta tayo sa bahay niya. Kay Junalin. Ayan, Junalin, nasa bahay mo ako 473. Dan po sa nakapin 474. May harang agad. Yan, Junalin. Ano ba yan? Rejuvenating set. Yan sa bahay mo ako, Junalin. Gabay mo ko, nagbaba ng kanyang bahay. Gabay mo ko. Palablab ako mga Lalabs kay Akrima mga Lalabs. Yan yung aking member.
Dantamsak Jonalyn from Ping Vlog. Salamat Ping Lab Lalams. Ayan po si Akrima binababa ni Nightbot mga lalas. Palablab naman ako mga lalams. Dantamsak Jonalyn. Host, can you read the chat? Can you read what I sent you? Yes, Lalab, you told me that drop your link. Ayan, Jonalyn. Yes, Kylie, ayan, connect ko na to sa'yo, ano? Baba ko nga yung bahay niya. Ulit. Madam Madonna Pulpak, pati primero pabalik na lang from Jeff Vlogs. Please connect to Kylie mga lalans via Pick and Mix Vlog Lala. Migalab shout out. Migalab shout po sa inyo dyan, host. Ayan, kumusta ka na via lalams? Kumusta na yung WH mo? Sanusaki Sugara. Ayan, Kylie Kripner binaba ni Sanusaki mga lalans. Palablab naman ako. Thank you so much. Inalabin nyo yun mga lalans si via Pick and Mix Vlog. Not the link. I told you that I connected to the link. Kylie, I already tell them that you already connected. They will return it to you, Kylie, if they will show them that you have bakas, you know, bakas. You have comment there. Of course, they will return it to you later. Just wait. Be patient, lalams. Kylie Krepner, thank you. Ayan, Bia po nagbaba ng kanyang bahay. Gabaydan, thank you. Ayan, Gabaydan, thank you. Sharing from Jam Kabubos. Gabaydan from Akrima. Jam Kabubos nagbaba ng kanyang bahay. Ang kulit niya ayan. Pebrero 14, Migalab shoutout. Good morning po. Mga lalas, pasuklian nyo naman si Kylie. Ayan. Yung mga nalikitan ni Kylie, pasuklian na lang. Ayan, sa bahay mo ako, Jonalyn. OTW sa nakapin from Akrima. Ayan mga lalams. Yung nakapin po, road to grade 5. OTW sa nakapin from Akrima, mga lalabs. Ayan, Jonalyn, dikitan mo si Akrima, nagbabartir. Kung gusto mong mabilisan na, pag-akyat ng banana, ayan, makipagbartiran ka, punta ka dyan sa LS niya. Party Music, Migalab, shout out. Gabaydan, Gang, from Party Music, Migalab, shout out. Lala, Party Music, Gang, ayan. Gabaydan from Akrima, thank you so much. Kylie, yeah, background. Yes. Akrima nagbaba po ng kanyang bahay. Akrima. Lablabin si Akrima mga lalabs. Kylie, ayan nagbawa ng kanyang bahay. Kylie. You office ba, babe? No, this one is only background. Not in the office. Pebrero OTW from Akrima. Pebrero pasok lang na lang si Akrima. Jam Kabubus. Ayan, nagbawa ng bay. Kylie Kripner, Jeff Vlogs. Mga lalas, pasuklaan niyo po si Kylie. Yung kanyang mga nadikitan, please. Ayan, please connect ko. Kylie. Palablab naman po sa nakapin. Ayan, Kylie, you are the next. Okay, after Jonalyn, I will pin your link. Ipin natin yun mga lalabs kahit saglit kasi makulit. Tapos payo na dito, balikan kita if ilan madikit mo. Parang Reynas TV.
Sige lang, maya-maya ayan, tapusin ko muna si Jonalyn. Akrimadan from Jam Kabubus. Gawin na natin 407, 480. Kylie Kripner vlog done, old friend from Jeff Blanks. Hindi mo sinarado yung pintuan? Jeff OTW from Akrima, and gabay mo ko nagbaba ng bahay. Jam Kabubus Madam Madonna, pabalik na lang po from Jeff Blanc. Mga lalas 5 na lang sa nakapin para makapagpinat tayo ng iba, 5 na lang. Lima na lang po sa nakapin, 5 na lang. Ayan, 4 na lang po sa nakapin mga nalabs. Wait lang, isasarado ko lang yung pinto. Nakabukas, maingay. Wait lang. Wait lang po, 1 minute. DJ Arjun on the mix. Do it. Here we go again. DJ Arjun on the mix. This is the mix of Carles Mix Club DJs. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, campeón. This is the mix of DJ Romar, the best.
Ayan mga lalas, pumalik na si host. Sinarado ko lang yung pinto kasi nakabukas, nakabalandra. Kumusta na yung nakapin? Ito na lang po sa nakapin. Ayun, sunod natin si Kylie. Para hindi na siya makulit. Destruction. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalating ko akong nakadikit yung aking main. Champion. This is the mix of DJ Romar, the best. Mga dalas, tatlo na lang po sa nakapin. Tatlo. Yung nakadikit naman pala ako dito. This is Team Okay po Ma'am Junaline from Parang, salamat sa paharang lalam. Salamat. Akrima lalam. Yun na lang po sa nakapin. Tatlo. Dalawa na lang po sa nakapin mga dalas. Dalawa na lang. Kusina ni Miles Herring. Ayan. Salamat sa paharang lalams. Diyan na rin binapi full pack sa Lazada mo. Ayan, from Jeep Blanks. Mga lalams, dalawa na lang sa nakapin para makapagpin na tayo ng iba. Magdikit na kayo dyan. DJ Rams, the best. Yan, isa na lang sa nakapin mga lalab. Isa na lang. Magpin na tayo ng bago. Luto muna ako lalabs. Sige po lalabs. Dan full pack dyan na rin vinapi. Ayan lalabs. Suklaan mo na lang si Bia. Ayan, naka main channel yan. Suklaan mo na lang lalabs. Si Bia Pick and Mix Vlog. Dan na sayo. Marco Agustin. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Mega love shout out. Marco Agustin. Jam Kabubos. Thank you so much Bia and Pick Mix Vlogs. Ayan. Nabulol na tayo mga lalabs. Ibaba ko muna nga si Kylie ng saglitan. Ayan, lablabin po si Bia mga lalabs. Bia Pick and Mix Vlog. Oh. Yan yung aking mga member mga lalabs. Binababa ni Nightbot. Palablaban naman ako mga lalabs. Padikit naman sa aking mga member dyan. Thank you so much. Ba't tayo ma-open man to eh? Kylie, you still there? Yan, iipin muna natin si Kylie para ayan, ano po sa nakapin. Isa na lang po sa nakapin mga lalab. Isa na lang. Kay Junaline, isa na lang po kay Junaline. Isa na lang po sa nakapin mga lalab. Isa na lang. BG lang lalab. Sige lalabs. Salamat sa iyong pamiji.
Kylie. Sir Jeep dan po from Jam Kabubos. Ronald My Love, Miguel Love, shout out po Ronald My Love. Yan, gaway mo ko Ronald My Love, nagbaba ng bahay. Yan, isa na lang po sa nakapin, isa na lang. Ayan, okay na siya. Punta tayo kay Kylie. Saglit lang natin tong ipin. Gabay mo ko tinabalo from Marco Agustin. Mga dala pala problem daw kay Kylie mga lalabs. Gabay mo ko pasuklian na lang si Marco lalabs. Gabay. Ngayon lang dadikit kay Kylie. Walis na ata siya. Ayun, palablab po sa nakapin mga lalas, palablab. Nasuklian na kita Jeep Vlogs from Jonaline. Moonlight Channel dan from Gabay Muko. 9 million in downs, Miguel Love, shout out. Ano to? Ayan, meron pala siyang ano. Ano nangyari dito, madam? Yung ano mo? Bakit you're processing? Ano yun? Madam Bia. Luto muna si ano, Jam Kabubos main, dinikit ko sa'yo pa, dikit from Jeep Vlogs. Ano nangyari lalab sa video mo? Yung binaba mo hindi ma-view. Ayan, palablab naman po sa nakapin mga lalabs kay Bia Pick and Mix Vlog. Ayan, nakapin po. Jonaline Vinapi, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Jonaline. Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe. J-Pads, Miguel Love, shout out. Sige po, dikit ko na din min ko sa'yo, sir. From Jam Kabubos. Tamsakdan from J-Pads. Ayan. Gabay, pasuklan na lang si Marco Agustin. Dan sa nakapin, ayan, Bia, lalabs. Pasuklan na lang si Jonaline. Ayan, dan na sa'yo.
Moonlight Channel, pasuklian si Gabay, dan na po sa'yo lalabs. Junalyn Binafe, ayan, nagbaba ng bahay. Junalyn. Thanks so much, Junalyn. Ayan, Madam Bia, pasuklan na lang po si Kylie. Ayan, dan na po sa'yo, si Kylie Kripner. Please, pasuklan na lang yung mga nadikitan ni Kylie. Thank you so much, everyone. Eric Garcia, mega love shout out. Ayun mga dalas, palablab kay Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Eric Garcia po, mega love shout out. Marco Agustin dan Moonlight Channel from Gabay, J-Pods, ayan. Palablab po mga idol, munting bahay ko from J-Pods. Ronald My Love, ayan, nagbaba ng bahay. Gabay mo ko dan, pwede main din, di padikit, idikit ko ito sa main mo, main ko to, ayan. From Jeff Vlog. Jens Gemini Vlog, mega love shout out. I'm gonna go help me some pasta for dinner, ayan. Okay, Kylie, enjoy your dinner lalabs. With cola. Eric Garcia, ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Dan Tamsak 28 host from Jel Sosa TV, mega love shout out. Thank you sa pagpin ng bahay ko, host. Walang anuman lalabs, Jonalyn. Ayan. Tamsak host from Jens Gemini. Thank you sa patamsak lalabs. Jonalyn Bunafi nagbawa ng bahay. Yan, Jens Gemini nagbawa ng bahay. Jam kabubos. Bot. Tinawanan tuloy tayo. Ayan, Pets Vlog. Good morning, host. Tamsak dan from Pets Vlog. Ronald My Love, dan sa dance mo from Gabay. Ronald, pasukulan na lang po si Gabay dan sa'yo. J-Pods, ayan. BN Pick Mix Vlog dan from J-Pods. Ronald My Love, ayan. Thank you. Dan sa'yo si Gabay, pasuklian na lang, Ronald. Dan tamsak po sa inyo, host. Salamat na, loves. Ayan, 10 million in the house. Mega love shout out, 10 million. Palablab sa nakapin mga lalabs. Yan mga lalabs, yung aking bagong uploads kay Bicolana ng Oragon. Patamsak naman ako mga lalabs. Ayan, ako rin yan. Madam Madonna, Sir Jeff Dan. And main channel niya na yan. Sir Jeff. Eric Garcia nagawa ng kanyang bahay. Jam kabubos. Yung kape mo, Jam kabubos po nagbaba ng bahay. Jam kabubos. Yan, 12 million in downs. Mega love shout out. Yan, naka-main channel si Madam Madonna. Jel Sosa TV nagbaba po ng bahay. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog po nagbaba ng bahay. Fox Official, mega love shout out. Thumbs up host. Ayan. Salamat sa pa-thumbs up. Fox Official. Thank you. Ayan, nakapin OTW from Pets Vlog. Madam Madonna nagbaba ng bahay. Ayan mga lalabs, yung aking mga member binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Madam Madonna, salamat kapatid. Jeff Vlog, bakas lang po, balikan kita. Ayan. From Gabay. I love you guys from Kylie. Eric Garcia nagbaba ng bahay. Pet Vlogs. Madam Madonna, salamat kapatid. Nakaprocess pala yung video ko, host, hindi pa ma-view. Oo nga, madam. Tinamsakan ko lang. Nakaprocess pala. Sayang naman ng mga pumasok sa'yo, nagtatamsak lang. Gabay mo ko, ayan, nagbaba ng bahay. Eric, Jonalyn Binafe, Ronald My Love, nagbaba ng kanilang mga bahay. Jem Kabubos, welcome Sir Jeff. Gabay mo ko, okay from Jeff. Alan Aquino, mega love shout out. Lalabs, mega love shout out. Tusok. Eric Garcia, nagawa ng bahay. Fox Official, nagawa ng bahay.
Alan Aquino, nagbaba ang nakapin process. Ayan, parang Pits Vlog. Yes, alam niya yan, Pits Vlog. Hindi niya ata napansin yan. Sayang tuloy ng views. Ayan, Ebs Mamalinta po yung aking member. Palablab naman mga lalabs. Ronald My Love Dance. Sa dance mo from Gabay. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Gabay nagbaba ng bahay. Jonalyn. Eric Garcia dan kay Islap Will Smith. Ayan. May ganun pala. NJ Fans Mix. Gabay mo Mutudan from J Fans. Lolo Mar Migalab shout out. Eric Garcia dan kay Will Smith. Ayan. In mga lalas 12 million in the house Migalab shout out. Lolo Mar nagbaba po ng bahay. Lolo Mar. Palablab kay Lolo Mar. Yan mga lalabs yung nakapin palablab po. Ayan, Doogie Fun Fun. Migalab shout out. Doogie Fun Fun. Thank you for coming, Doogie Fun Fun. Mga lalas palablab na kay Laniski. Ayan, road to grade 1 siya mga lalas. Baby pa yung bahay niya. Ayan, palablab na kay Laniski mga lalas. Road to grade 1 po yung binamba ni Ailinski. Ayan, 93 pa lang siya. Harang from Doogie Fun Fun. Ayan. Salamat lalab sa paharang mo, Doogie Fun Fun. Salamat. Lolo Mar, OTW. Dan Pulpak Eric Garcia. Shh. Stop. Yan, kinubambang mga lalas. Palablab naman po ako. Ayan yung mga binababay na Ailinski. Bloody Coder mga lalang. Ano ba yun? Ayun, nag-ikot-ikot ba ako? Hindi naman. Yung binaba ko lang yung aking mga member mga lalas. Palablab naman po. Patamsak naman ako mga lalabs kay Bicolanang Oragon. Pets Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Pets Vlog. Ayan yung upload from Bicolanang Oragon mga lalabs. Patamsakan naman ako kay Bicolanang Oragon. Ayan, ako rin yan mga lalabs. Shout out George Clooney, mga love shout out.
George Clooney. Ayan, tapos na kayo sa nakapin mga lalabs. 12 million in the house, Miguel Love, shout out. 12 million, thank you so much. Ronald playing from Pets Blank. Lolo Mar nagbaba ng kanyang bahay, Lolo Mar. Ayan, si Lolo Mar po nagbaba ng kanyang bahay via pic. I'm already connected from Eric Garcia. Ayan, thank you so much, lalabs. Mga dalas, palablab naman po ako sa binababa ni Eileen Ski. Ayan. Ayan, 13 million in the house, Miguel Love, shout out. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ano ba yung hanapin ko? Salamat Lods Gabay from Lolomar. Yan na nga, ina naman si Lolo mga lalabs. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Eric Garcia. Ayan, Bicolan ng Oragon Channel, Miguel Love, shoutout sa lahat from Channel. Ayan. Lalabs Channel, Miguel Love, shoutout. James GPGP, Miguel Love, shoutout po. Salamat sa patamsak, Sir GPGP. Ayan, thank you so much, Sir GPGP. Thank you so much. Annalyn Galindez, Miguel Love, shoutout. Lalab. Annalyn Galindez, thank you so much, Lalab. Tamsak, salamat sa iyong patamsak. George Clooney, patamsak po sa premiere. Ayan, si George Clooney may premiere. Sige, patamsakan natin yan. Yung madalas patamsakan natin yung may premiere. Magagalaw nga yung camera eh. Jordan, ayan. Dating dikit. Tamsak na sa nakapin. Anton Smart TV, Miguel Love, shoutout. Pets Vlog dan, full pack from Sir Anton. Ayan. Mga dalas, palablaban pa ako sa mga ano, yung binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga dalas. Ayan, Ernie Barrera po, thank you. Ayan, nagalaw na yung camera kasi naman eh. Kainis eh. Nagagalaw nga. Ambot. Yan mga napadikit po, sukli agad. Ayan, thank you so much. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs kay Jordan. Patamsakan yung kanyang premiere. Premiere ba yan? Lang. Ayan o nga, premiere nga.
Ayan, Jordan, dikit ko to sa'yo. Dan Nelmar from Bia Pikin Mix. Magsalamat lalams. Bia. Gagalaw nga yung camera, mami boy. Ayan, Pets and Vlog Dan po. Salamat from George Clooney. Kulit-kulit. 10 million daw mga love shoutout. Premier co-host, pa-support mga lalabs. Sabi nang nagagalaw yung camera eh. Ang gulo-gulo ng pusa na to. Ang gulo-gulo ng pusa na to mga lalabs, hindi ako makapokus. Tingnan nyo, takbo ng takbo. Ayan, manahimik ka mga boy, stop running. Ayan. Ginugulo yung camera ko mga lalabs. Stop running mga boy. Sit down, sit. Kulit-kulit me. Sit. Ayan, Fox Official, mega love shout out. Naguba ng kanyang bahay. Ayan, ang ganda naman host. Yes po, salamat. Ang kulit niya mga lalas, panay takbo, nagagalaw yung camera ko. Ampunin ko na lang, kunin mo na oh. Pag makuha mo sa'yo na. Ayan, nanahimik. Ayan, nanahimik siya. Cooking with Sophia, mega love shout out. Ayan, hi cat from Dugi Fun Fun. Dugi Fun Fun. Ayan, nagpapakot siya ng mata mga lalabs. Pets vlog dan pa, full package from Eric Garcia. Makulit na panay takbo. Oo, may mga alaga din akong pusa from George Clooney. Na nag-iisa lang to lalabs. Eh, nakatingin siya sa camera. Makulit eh, panay takbo, nagagalaw eh, ayan. Ayan, say hi, hi my boy. Makulit eh. Ang ganda naman yan na from George Clooney. Ano to lalab, Siberian. My boy, stop running ha. And cooking with Sophia, dan pulpak from Anton Smart. Sige po Sir Anton, ikaw po paalam mo na ako host kasi midnight na po. Sige po Madam Bia, mag-ingat ka po palagi Madam, God bless po. Ayan, thank you so much. My boy, stop running ha. Anton Smart TV, ayan ang gawa ng kanyang bahay. May premiere sa mga nalit spin natin, ayan. Stop running my boy ha. Ba na ikaw. I'll be back, ayan, thank you. 15 million daw, mag-love shout out. Paayuda ho as idol. Sir Anton, yung may mga ano man tayo premiere. I love you daw, ayan, from Kylie. Han channel, mega love shout out. May buhok. Jake Quick Quick, mega love shout out, hi. Sabi nang wag tumakbo eh, babe. Jake Quick Quick, nagawa ng kanyang bahay. Ayan, Jam Kabubos. Eric Dan from Doggy Fun Fun. 15 million in the house, mega love shout out. 15 million, thank you so much Eric Dan from Doggy Fun Fun. Ayan, may premiere yung nakapin, palablab mga lalabs. Ayan yung nakapin po, nakapin. Palablab po nakapin mga lalab.
Patamsakan po natin yung nakapin. Salamat sa kanyang premiere. Dan tamsak po J-Pads from Bia Pick and Mix Vlogs. Ayan J-Pads. Dan nasa si si Madam Bia. Natamsakan na. Anton Smart Dan from Jake Quick Quick. Ayan. Sir Anton, nandyan ka pa po ba? Dan nasa si Jake Quick Quick. Pabalikan na lang po si Jake. Ayan. 15 million in the house. Big love shoutout 15. Jake Quick Quick. L3, mega love shout out. Lalabs, L3. Thank you. Madam Madonna Dan po sa'yo. Salamat po from George Clooney. Hostess from Eric L3. Ayan. Eric Garcia po nagbaba ng kanyang bahay. Anton Smart TV Dan Toyo from Marco Agustin. Jake Dan from Dugi Fun Fun. Ayan, 15 million in the house. Mega love shoutout mga lalas. Ayan, Jam Kabubus po nagbaba ng bahay. Lablabin yan mga lalas. Han Channel nagba rin po ng kanyang bahay. Sabi na yung camera, ang kulit naman talaga ni. Naiinis naman na. Ayan, nagalaw na ako. Promise. Gumalaw. Ang kulit ng pusa ko, naiinis ako. Ang takbo ng takbo. Kasi yan ano yun. Pets Vlog Dan from J Pads. Ayan. J Quick Quick Dan Pulpak from Anton Smart. Ayan. Eric Garcia nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sapia. Mega love shoutout Lalab. Anton Smart TV Dan. Pets Vlog Marco Dan. Ayan. Marco, pasuklaan na lang si Pets Vlog. Cooking with Sapia. Mega love shoutout Lalab. Thank you. Hindi. Marco Agustin, tamsak po dating dikit. Ayan, kati naman, oy. Mga lalas patamsak po sa nakapin. Ayan, harang Marvin Dilareta, mega love shoutout Lalabs, Marvin. Ayan, patamsak po yung nakapin, patamsak. Patamsak po sa premiere from George Clooney. Ayan. Cooking with Sapia po nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. 13 million in the house. Mega love shout out. 13 million. Thank you so much. Ayan, Sir Ernie po binababa ni Nightbot. Palablab naman ako mga lalabs. Thank you. Ayan, wag kalimutang tamsakan si host mga lalab na kapin. Tamsak dan from Pets Vlog. Ayan, Sir Anton, dan na po sa'yo si Pets Vlog. Marco Agustin dan Pulpak. Ayan, Marvin Dilarita po. Ayan, 13 million in the house. Mega love shoutout 13 million. Thank you so much. 13 million. And Cooking with Sapia po nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Doggy Fun Fun. Ayan, Madam Love Channel May Kubo. From Love Channel. Ayan. Palablab po si Madam Love Channel mga lalabs. Ayan, Madam Love Channel. Mega love shoutout.
Pets Vlog Dan po. Battery low na pala to. DJ John Ray Remix. 100% i-charge ko lang tong aking mobile. Pakuha nga ng charger sa bag. Charger, yung charger. Charger, oh. Sa bag ko. Mamatay na to 15%. Yung charger nitong bago. Ay, yung pinaayos mobile. Nandyan. Sa loob lang. Nandyan. Doggy Fun Fun. Ayan. Anton OTW from Doggy Fun Fun Art. Nandyan. Saan mapupunta yun? Ito naman, nahanapin lang. Paano wala? Nandito. O, kunin mo to, oh. Oh. Kunin mo. Marvin De La Reta Dan. Ayan. Malulubot na kasi mga nalabs yung mobile ko. Kailangan nang i-charge. In Madam Love Channel po pala blab mga lalabs. Charge ko lang yung mobile. Naparaling mga. Nag-charge na. Thank you so much. Wala video pala. Anong walang video? Love Channel OTW from Doggy Fun Fun. Stop running Maui Boy. Doggy Fun Fun Love OTW eh. Ayan, 11 million and down sa mga love shoutout. 11 million, thank you so much. Ayan, palablab po ang nakapin mga nalas, palablab. Tatakbo na naman tong pusa na to, tumigil ka nga. Ayan, palablab po ang nakapin mga nalas, palablab, Love Channel. Page channel pala to. Wala, nagpalit ka ng isa pa tong account mo, madam. Ilan ba yung account mo? Ang dami mo namang account. Page channel. Ang dami niyang account. Love Channel, Dan Pulpa. Tamsak host from Dong Bal Blanc, may love shout out. Love Channel Dan Pulpak, ayan from Anton Smart. Thank you so much. Love Channel Dan from Doggy Fun Fun. DJ John Ray Remix. Ayan, 17 million in the house. May love shout out. And Madam Love Channel, dikit ko yung main ko sa'yo ha, yung Pate. And Madam Love Channel, dan na ako sa'yo sa main. Pasok lang na lang po ako. Thank you. Ayan, 17 million in the house. Mega love shout out. Mega love shout out. O, tagagalaw ng utin. Ang butoy. Tagagalaw ng utin mga lalas. Huwag kalimutang tamsakan si Hoss. Ayan. Tagagalaw ng utin daw. Uy. Ayan. Tagagalaw ng utin. Ayan, 14 million in the house. Mega love shout out.
Yan palablab po ang nakapin mga lalabs, palablab. Ayan, 10 million in the house. Migay love shout out 10 million. Thank you so much. Ayan, Eric Garcia po nagbawa ng kanyang buy. Eric Garcia. 17 million in the house. Migay love shout out. 17 million, thank you. Junalyn Binafe, ayan, nagbawa ng bahay. Junalyn Bisayang Vlogger, migay love shout out. Dan Tamsak Host. Ayan, salamat sa patamsak lalabs. Ayan, may jacket ka na. Bisayang Vlogger, may jacket ka na po lalabs. Thank you. Ayan, 16 million in the house. Migay love shout out. 16 million, thank you so much. Yan palablab po ang nakapin mga lalabs. Palablab. Palablab ng kapin, palablab. Thank you, thank you, thank you. Sa may gusto, bartiran 10. Ayan. To 15 available. This is RDF Mini Sound. Eric Garcia po, ayan, nagbaba ng bahay. Eric Garcia. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Yan, 18 million in the house. May love shout out. Pets Vlog Tasha Dan from Pets Vlog. Ayan, Tasha Dan. Madam Tasha, pasok lang na lang po si Pets Vlog. Thank you so much. Ayan, 18 million in the house. May love shout out. 18 million, thank you so much. Cooking with Sapia po, nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Cooking with Sapia. Sino ba yung may ano dyan? Laniski pala. Yan pala, blablabla na ako kay Laniski mga lalabs. Sino ba yung kanina nagbabartir? Ayan, sino yung kanina? Ayan, dikit mo na sa akin yung ano, nagagalaw ng utin. Ikaw ba yun? Ayan, dikit mo na po yung ano mo, yung 10 dyan, no? Sabi na ba ni Ailenski? 86 pa lang siya. 17 million in the house, may love shout out. Mga lalabs, ayan yung, ayan, ito po road to grade 1, 86 pa lang siya, ipin ko nga siya. Ayan, road to grade 1 po mga lalabs yung nakapin, maluoy na. Galia Chita, may love shout out. Tagagalaw ng utin, Dan, sikin dikit. Tagagalaw ng utin, pasuklaan na lang yung mga dumikit sa'yo, tagagalaw ng utin. Junior Malsi Vlog, plak na po, may love shout out. Ayan, may jacket ka na po, Junior Malse. Salamat po lalabs. Mga lalabs yung nakapin po, Barista Pilye, may love shout out sa lahat. Yan lalabs, kumusta ka na? Wala kang LS ngayon. Barista Pilye, ayan, may love shout out lalabs. Yan, 20 million in the house, may love shout out. Thank you so much, thank you everyone. Yan, Madam Irene, Rina B, may love shout out. Madam Rina B. Ayan, bloody coder po mga lalas, palablab naman, ang binababa ni Nightbot. Ayan, si Ailinski, may love shoutout sa lahat. Masbati. Ayan, ikaw suklihos. Ayan, ako magsukli, tagagalaw. Dikitan mo na yung nakapin lalabs. Uy, ilan ba yung ididikit mo dyan? Ilang base na yan, duro maduit, ilang base din bumabagsak. Nakakainis na.
Sige na ano, tagagalaw ng utin. Idikit mo na, ilan ba yung didikit mo sa nakapin? Ayan. Yung mga dalas maluoy na po sa nakapin, baby pa yung bahay niya. Thanks po, ganda ng voice mo sa mics. Thank you po, ayan. Mga lalas, palablab naman po ang nakapin. Mga lalas, baby pa yung kanyang bahay. Kailan kaya ito gagraduate? Graduate na to kanina eh. Bumagsak na naman. Pang-apat na atang graduate niya yan. Di naman siya nakakaalis dyan. Anton Dan, tamsak dating dikit. Ano, tagagalaw ng utin. Ayan. Dikit mo na yung alagad mo doon sa nakapin lalabs. Ayan. Ilan ba yung ididikit mo? Ayan, G Quick Quick OTW from Barista Lalas. Ayan, lablabin nyo yan si Barista Pelye. Ayan, si Madam Rena V, nagbaba po ng bahay. Eric Garcia, nagbaba ng bahay. Mas dikitan ko nakapin, ikaw na lang sukli. Oo nga, takagalaw ng bitlog. Ng utin, sige na, idikit mo na. Kung ilan yung didikit mo. 10. 15. Pasukli na lang po sa nakapin. Ayan. Sige po, Bisayang vlogger. Ako na lang magsusukli. Bisayang vlogger. 15. Sige, 15. Bisaya, idikit mo na yan. Tamsakan mo ha, para hindi malagas. Tamsakan mo ha, hindi yung dikit lang ha. Lalabs. Tagagalaw ng utin. Ayan, Salam Brother Barista Pelye. Ayan. From Cooking with Zapia. Upo with Bakas Pawas. From Bisayang Vlogger. Tingnan ko ngayon nakapin kung gumalaw na siya. Yan mga lalas, pag-reditin natin yung nakapin mga lalas kasi didikit ko na lahat dito, hindi pa rin siya nakakagalaw. Ilang beses na to graduate, ilang beses na rin siyang bumagsak. And 9 million in downs, mga love shout out, 9 million. Bakit tayo nag-ikot-ikot? Ayan, nakapindan from G Quick Quick. G Quick Quick, idikit ko to sa'yo and suklian kita ha. Si Buddy Julits pala to. Ayan, salamat G Quick Quick, salamat. 12 million na daw, love shot. Dating dikit pa rin sa nakapin from J Pads. Dan sa nakapin, ayan from Anton. Sir Anton, salamat po. Yung mga dalas maluoy na po sa nakapin. Ilan na ba siya? Hindi pa rin siya nagalaw. 87 pa rin. Magtapad kasi nito ng mga isda. Ayan, James Kabubos po nagbaba ng kanyang bahay. Dan sa nakapin, ayan. Rina B po nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Madam Rina B, kumusta ka na po, Madam? Ayan, tagagalaw ng utin, nagdikit ka na ba? Sige na, tagagalaw ng utin. 80-91 idikit mo na yan, lalabs. Oy, inayos ko yung paa ko na ngala. Tagagalaw ng utin. Rina B, Madam, nagbaba ng bahay. Jeff Vlog Cooking with Zapia. Dan sa chocolate cake mo from Jeff Vlogs. Jeff Vlogs dan from Cooking with Zapia. Kapitbahay TV, Miguel Love shout out. Hi. Ayan. Jam Kabubus dan from G Quick Quick. Pumpkin, Miguel Love shout out. Lalabs Pumpkin.
Yung kapitbahay nagbaba ng kanyang bahay. Tasha Mix Channel nagbaba na ni Nightbot mga lalabs. Hipads Mix Vlog dan Pullback. Tusok 49 from Pamkan. Yan, salamat sa patusok. Lalab Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Premiere, ayan. Premiere, tamsakan natin yung premiere ni Pamkan mga lalabs. Yeah. Tamsak dikit. DJ Rams, Idol. Yan, Pamkan, tamsak dikit. May dinikit ako sa'yo. Galigat Chita. Ayan, nagawa ng kanyang bahay. Pets Vlog dan. Pasuklan na lang si Galia Lalams. With Sophia po nagbaba ng kanyang bahay. Kumusta na yung nakapin? Ayan, 10 na lang. Matatapos na siya. Diyos ko naman, sana maawa naman na si Lolo sa nakapin. Di na nakakagraduate yan. Maraming salamat sis. Ayan, wala ka naman po. Ayan, sana makagraduate na yung nakapin. OTW sa nakapin from Pamkan Mendoza. Thank you so much Pamkan. Rina Vidan dikit with Kalimbang. Ayan, salamat. Ayan, J Patrina Vidan dikit Kalimbang tamsak from J Fans. OTW sa nakapin. Salamat po Madam Pamkan. Ayan, pag-ready natin yung nakapin mga lalabs. Lahat na lang nakaharang. New video from Dragon Gaming. New video mga lalabs. New video. Ayan. Ayan, 5 na lang sa nakapin. How are you host? Ayan, Magre, Miguel love shoutout. Bal Palmares tamsak host from Bal Palmares. Ayan, Miguel love shoutout. Premiere, sige tamsakan natin yung premiere mo. Pamkan, ito rin may taman rin. Mga lalas, ayan pa, lablab naman po sa nakapin. Magre, Miguel love shoutout lalabs. Magtamsak muna tayo, Bal Palmares. Dati man tayong dikit. Dati pumunta na ako sa LS Mobile. Anton Smart TV dan from Bal Palmares. Ano po yung bahay ni Pamkan na yan? Natamsakan ko na pala to. Yan, Galia Chita nagbaba ng kanyang bahay. Bal Palmares dan from J Kwek. Bisayang vlogger nagbaba ng bahay. Ayan, tagagalaw ng utin. Nasaan ka na? Logi Fan. Nagbaba na nukli. Yan, Logi Fan. Bal Palmares, full pack na ako sa'yo from Anton Smart. GR Malsi Vlog, padikit po from GR. Ayan, dikitin nyo yan mga lalabs. Barista Peli, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin nyo yan mga lalabs. Wala kang LS lalabs ngayon. Pahinga ka, Dan Pins, ayan. Dan sa nakapinsis, parang Pamkan Mendoza. Galia Chitan, dan sa'yo, pasukli po. Ayan, kumusta na kaya yung nakapins? Silipin ko nga. Rina Vidan from Bal Palmares. Yan, nag 100 na siya, alhamdulillah. Yan na naman siya, walang bukas off ako kaya, wala bukas off ako kaya maraming time. Ayan, kaya pala.
buong umagapon ka na naman naka-LS niyan. Kasi wala kang pasok. Can you turn off my link please? Ito di naman ito marunong magbaba ng ano niya, bahay. Baldan from Rena V. Oh, yes, Kylie, wait. You should to learn how to drop your link, Kylie, okay? Sige, ano, tagagalaw ng ano, utin. Host dan 13 lang dikit ko una kung dikit ayaw ko gumalaw. Sige, 13, babalikan kita, ha? DJ Arjun on the mix. And Kylie, I drop your link, okay? Anong makulit. Please connect to Kylie, mga lalams. Sige, wait lang, tagagalaw, ah. Baba ko lang yung aking mga member. Ayan, Mahater. Nag-love shout out. Ito 7 to 10 pa na siya, host. Ayan. Yun nga, buti naman. Lagi na lang yan siya nagbagsak lalams. Hindi nakaka-graduate yan. Bisayang vlogger, naka-off ang bakas mo, idol, from Val Palmares. Bisayang vlogger, Dan. Yan, Kino Bambam, mga nalas, palablab naman pa ako sa aking members, si Kino Bambam, ayan. DJ Arjun on the mix. Silang nag-like. Ito, host, sige, baba. 13 yun. Sige, ano, tagagalaw ng utin. DJ Arjun on the mix. Madikit ba yung saging mo, tagagalaw ng utin? 19. Ayan, Mahater HD Dan from J Quick Quick. Ayan, palablab yung premier ni Val Palmares, mga lalabs. Tingnan natin yung nakapin. Mix Club DJs. Ayan, nag 100 na siya. Sana wag na siyang malaglag. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. This is the mix of DJ Romar, the best. Ayan, palablab yung nakapin, mga lalabs. Gali, ayan, nagbaba ng bahay. J-Pads. Dito na ako sa bahay mo, ano, tagagalaw ng ano, utin. Si Arlene Vlog pala to. Yan ba yung main channel mo, ano, tagagalaw ng utin? Si Arlene channel. This is Team Destruction, powered by Kaila's Mix Club DJs. Ba yun, nawala. DJ Romar, the best. Dating dikit kalimbang all tamsak dan J Quick Quick. Ayan. L3, Migalab shout out. Arlene channel ba yun? Saan na ba yun si ano? Wala.
Tamsak Danos from Harvey TV. May love shoutout po Harvey TV. This is Team Destruction. Basta Team Destruction, kampiyon. This is the mix of DJ Romar, the best. Arlene Vlog. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Club DJs. TikTok viral. May love shoutout. Tusok dan Lala. Salamat. Arling, dikit ko to sa'yo. 1. Yung mga nalas, tapusin ko lang to si ano. J-Pods, ayan, nagbuma ng kanyang bahay. Premier from Val Palmares. Malis na ata si Madam. Yan, Premier. DJ Rams, the best. Yan mga lalabs, yung nakapin po, patamsak naman sa Premier niya mga lalabs. Three. Harfai TV dan from J Quick Quick. DJ Rams, the best. Nagagalaw ng utin nagbaba ng bahay. Full pack sa nakapin, pasukli na lang. Ayan, Val Palmares. Pasuklan na lang po si tagagalaw ng utin. Ayan, 111 TV, may love shoutout dan na po sa nakapin. Val Palmares, pasuklan na lang po yung mga dumikit sa'yo lalabs. Ayan, dan na sa'yo si 111 TV. Ayan, Maels Vlog, antok ka na lalabs. Ayan, salamat. Ayan, medyo kasi pagod tayo sa work kanina. Hindi sana nga ako mag-ilis kasi pagod eh. Kaso lang naalala ko baka nagsabi ko naghihintay na yung aking mga viewers. DJ Rams, the best. Ayan, tagagalaw ng utin. Bakit 2 AM na dito sa atin from Maels Vlog. Dito 3:15 na. Tagagalaw ng utin. Tingnan ko lang, wait lang. 19.
Bisayang OTW, ayan. 10 million daw sa mga love shout ha. 10 million. Thank you so much, 10 million. Six. Ay, yan mga nas, maglablaban lang kayo dyan. Bisaya dan naka-off comment from Tagagalaw ng Utin. 5, 6, 7. $111 nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, bukas ulit ako makipagdikitan from Maels Vlog. Hila loves. Matulog ka na, Maels Vlog. Maya maya matulog na din ako. Ayan mga lalabs, Bisayang vlogger dan. Mga lalas, pwede bang kumain lang ako, nagugutom ako eh. Ayan, maglablaban lang kayo dyan mga lalas. Naglalagas pa din na ako. Ayan. Ay, bismillah, si Lolo pa na ikain, oy. Nandyan pa ba yung nakapin? Wala na ata. Si J-Pods kanina pa to. Yung mga dalas, wait lang mga dalas, kakain lang ako ha. Ay. Yan, namatay na yung ating music. Palitan ko nga tong music. Yan, quick, Bidayang vlogger dan. Yung mga lalas, wait lang po, kakain lang po ako ha. Nagugutom si host, kulang ko ng pagkain.
Wait lang po. Maglablaban lang muna kayo dyan mga lalams. Wait lang.
dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya, sure na finish ka.
exclusive. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Rodski, the best. Basta team Boyog, Gapauyog. And my Rad's list. Mag-love shoutout. Ayan mga lalabs, kumain lang ako. Ayan, kumain lang si host. Ayan. And may jacket ka na po. Kumain lang si host mga lalabs. Tesco Mobile. Tamsak dan. Salamat sa patamsak my rides list. Ayan, may rides list. DJ Rodski, the best. Pahelp ng channel host, thanks. Yan, baba ka ng bahay mo. Kumain lang ako mga lalas. Kaya ako'y nawala. Kasi nagugutom ako. May nahiyaman akong ngumuya-nguya sa harapan nyo. Yan, buksan mo yung electric fan please. Uy. Full pa kalimbang all sa bahay mo, host. Sige, baba ka ng bahay mo. Buksan mo yung electric fan para hindi ka lumaingay. Electric fan. Go to channel host main ko. Singit sa kulian kita lalabs my ride list. My ride list. Boyog, Gapauyog. May 140. Salamat lang sa yan. Yan lalabs, nasuklian na kita ano may ride list sa main ko.
Nanay Million daw sa mga love shoutout. Salamat sa inyong paghintay mga lalabs. Ayan, 40 ka pala. Palatandaan lalabs. Nandyan ka pa ba palatandaan? Yan, dito sa'yo palatandaan. OTW palatandaan na. Hindi kita mo yun may rides list, tapos ipipin kita ha. Ayan. Ayan, dikit na ano, ang palatandaan, dikit to sa lalabs. Ayan, patamsak naman ako kay Bicolanong Uragon mga lalabs. Ayan yung aking bagong uploads. Ang palatandaan, may ride this list, tapos ka na kay palatandaan. Ang palatandaan dan, ayan. From my ridist. Papinos, thanks. Alam mo lalas, may rides list. May rides list. Yung iba, hindi sila nagdidikit kahit ano. Pag walang link. May premier pala to si palatandaan. Ayan. Ba't di ako makadikit? Ayan, nakabil, ano na ako sa'yo na palatandaan lalabs. Misyam OTW para my ride list. Ayan. Patamsak po para Misyam. Ayan, Misyam. Natamsakan ko na ba to? Tamsakan ko na pala to kagabi. Anong isang araw.
Rida, may love shout out suklian agad from Rida. Ayan, may love shout out Rida. Inbihan kita ng 5 may ride list. 5 ha, ayan. Punta ako sa bahay mo. Salamat Rose from my ride list. Yan, balikan mo si Jonas, kididikit sa'yo may ride list ha. Ayan, Jonaski, nagbaba po ng bahay, Jonaski. Naghang naman. DJ Dance Remix. Jonaski OTW, ayan. Kaabia, Jesse, may love shout out. Kaabian. Yan, Kaabian, meron ka na pong jacket. Kaabian, Jesse, hello. May love shout out, Lalabs. Yan, may ride list. Dan na si Jonaski. Nabulol na ako. Thank you host from Kabian Jesse. Thank you din Lalabs. Ba tayong mag-go to channel tong ano.
Iwan, lubat na. Ayan, Kabian JC, nagbaba po ng bahay. Kabian. Ayan. Kabian JC, main pala to ni Madam. Ayan. Nisuklan ko na to sa'yo, Madam, ha? Rida dan Kabian. Nasuklan po kita sa main ko po, Kabia. My rides list. Ayaw mo ba mo yung link mo ano? Road to 300. Ayaw pumunta sa bahay mo eh. Ayaw mag-go to channel. Ba't ganun? Ayan, ayaw magpuntang go to channel eh. Basta team Buyog, Gapauyog. Baldado, Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Kabia. And Kabian po, suklan na po kita. Ayan, Kabia, Jessie, men. Nasuklan na kita, lalabs. Rida. Jonas Kidan from my ride list. Basta team Buyog, Gapauyog. Ayan, hindi na ako magdikit magbaka sa ride list. Samsak na lang to. DJ Rodski, the best. OTW, ayan, Oragon. Salamat, lalabs. Patamsak na din. Ayan, ako din yan. Road to 300. Rida. Wait lang, Rida, ha? Higit na pala to. Lay, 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 lay.
Ayan, Samira Migalab, shout out, Samira. Samira Lalabs, thank you. Ilay, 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 tulili. Bring Hawaiiana, Migalab, shout out, watching from Hawaii. Ayan, Madam Pobreng Hawaiiana. Migalab, shout out po. Salamat po sa pagpunta. Maraming salamat. Yan, may jacket ka na po. Dan, ayan from my red list. Salamat. Ayan, dikit na sa'yo red list. Nandiyan pa ba si Rida?
Yan, may redis. Nilan ako sa'yo ng 5. Patamsak please from Miss Yam. Natamsakan ko na yan, lalabs. DJ PJ. Yan ang laki ng bahay ni Madam. Ni Sosain. Soain Vlog. Tips to fall asleep. Tips to fall asleep. LRTV Mingalab shoutout Miss Yamdan Premier. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is Jack Tamsak, ayun, salamat sa patamsak. Salamat Jack sa patamsak, Jack. LRTV dan Torres Sleep. social distancing? It is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. Social distancing, ayan. Yan, LRTV dan Torres Sleep. It is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Si Jack Sosain Vlog dan from Jack. Social distancing. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? 1 liter distance. Rida ay nakapin po si Rida mga lalas. Rida Vlogs. Ayan, nasabay mo ako. Bigyan kita ng 5 lalabs. Rida. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter distance. What is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social. Yan Rida, isang dikit. Pinapanood ko pa. $618 Jack dan sa drive video. Ayan.
Host, Brother Chit, mga love shoutout. Host, I miss you so much. Nai-miss mo ko, Brother Chit. Medyo pagod tayo ngayon, Brother Chit. I'm tired, ayan. Kala ko nga hindi ako mag-ilis eh. Medyo pagod ako sa work kanina. Pagdating ko, nagiga-higa ako. Tapos naidlip ako, akala ko ay nako, mag-ilis pala ako. Merap kasi pagsabayin yung nagtatrabaho ka tapos nagano ka pa, nag-LS. Jack Dan from my ride list. Letter. May ride, ayan, nagbaba ng bahay. Ride list 947 from Jack. John Ray, may love shoutout John Ray. Madikit po please from John Ray. Inalida na sabay mo ako. Ida Vlogs. Brother Chit Jun and Isa Pamdan. Payuda po from Jack. What's the W, Brother Chit? Hi. Brother Chit din sa El Shaddai video, ayan. Yan, dalawa na lang sa nakapin, dalawa.
Padikit plus from John Ray. Mga dalas pagkatapos ko kay Rida, ako yung mag-out na kasi ako inaantok ng mga lalabs. Maga pa ang aking pasok bukas. Isa pala to si Isa. Manila Boy Vlog, Miguel Love, shout out. Manila Boy Vlog, Tom Shake. Salamat sa pa-Tom Shake. Ayan, meron ka ng jacket. 2:30 ka pa lang pala, June. Yan, Rida. Bismillah. My Radlis will come. Yan, John Ray. Yan kita ng 5 lalaba. John Ray nakapin. So may mag-out na. Halong dikit to John and Isa. Ayan, vlog detail, Miguel Love, shout out. Ipa niya to. Vlog da. Okay, I will. May nagpalipad pa mga lalabs. Thank you so much. Vlog da. Telmin ha Purakaw. Ayan. Miguel Love, shout out. Thank you. Thank you so much, lalabs. May nagpalipad pa. Thank you so much, Blagda. 1 minute, I'll drop your link. Ayan, Isa, 40, ano ka na? 45. Nag-47 ka na pala. Ayan si ano yan, si Blagda Termin ha, ayan. Hanapin natin yung pangalan niya.
vlog ha. Mag-alala kung nahihirapan ka. Sumama ka, pagmasdan ang mga tala. Ayan, 1.7 pala siya. I will connect it to you, lalabs. Blagda. Ano na pala ito? Monetize na rin pala ito. Please connect mga lalas. Please connect. Ating super chatter. Ayan. TW Blagda. Yan, natapos na yung kanta natin, maingay. In vlog, I will give you 5 banana, ha? Nawala pala yung music. Lagda. Tamsak Miss Ganda, may galap shout out. Sa aking mundo. Miss Ganda pa dikit please, para Miss Ganda. Bagsak pa eh.
Miss Ganda padikit please. Ayun mga lalas, maya maya ako'y mag-out na. May pasok pa si host. Tapusin ko lang to si Miss Blagda. Give you banana Blagda. Blagda dan Pasukli. Ayan, Blagda, please connect to my ride list. Naka-live pala siya. Mapapalo ako nito. Mga lalabs, naka-live siya. Tayo dyan. Pinin ko pa siya. $6 million in the house, mga lalabs. 941 FF. Mas ganda dan. 94 FF. Ayan, 94 FF, I give you banana na 2 ah. And after that, I will go. I will leave now. Because tomorrow I have work. Not tomorrow, later. $941 FF, done. Miss Ganda. Ayun na Madam Girly, Miguel Love, shoutout po, tamsak dan host. Salamat po sa patamsak Madam. Dogi fun ako'y mag-out na po Madam Girly. Inaantok na ako, ikaw kagigising lang. Ako'y inaantok na. Umaga pa yung pasok ko mamaya. Sa office kaos. Wala na sa bahay ako. Background lang yan lalabs, background. Mabay. Ayan, 941 FF, I give you all. Miss Ganda, Ma'am Girly. Ay, mag-out na po everyone. Naka-background lang ako lalabs. Akala ko while working. Hindi po. Sige na po, mag-out na po ako mga lalabs.
Ayan, thank you so much everyone. Thank you. Ako po'y may pasok pa mamaya. Thank you.